ko ng palamurang tao guys. Ako palamura ako. Oo, tama sir. Pero marami ko natutulungan kahit nahirap ako. Papa ko yung dati ko papa. Lasenggo natin no. Marcelo, mas maganda Marcelo dahil papa ko lasenggo, walang ganyan panalasing. Hindi siya makalabas. Kaya lang siya namatay. Ibig sabihin, kung maraming pinapatay si Marcos tong araw, patay kasama ni Arpato dahil gago papa ko eh. Yung kumakalaban lang kay Marcos sa mga NPA, yan ang dapat matakot. Tsaka yung mga ayaw sa patakar ni Marcos. Kaya sinasabi ni Atienza, nakakalaso, dito patay sana lahat ng isda dyan. Lahat na ng huli ng mga lamang dagat dyan na binenta rito, patay na sana lahat. Kajaryo. Hindi kasi kapag nakaw, wala ka nagawa ng siyam na taon na ginawa mo rito. Wala. Kaya ganun, kaya galit na galit sila kay ano, kay Duterte. Okay, nung araw ngayon, okay naman siya. Kaya lang, maraming nagayon kasi hindi sila makapagnakaw sa panunod Duterte. Gusto ko ng palamuran tao. Kasi ako palamura ako. Oo, tama sir. Pero marami ko natutulungan kahit nahirap ako. Yun, eh, yung mga nakabaro, mga nakaano, wala ka na kung di magnakaw. Kaya si Nancy Pinay, wala kasi alam, pumunta ka rito, babaho ito pag nagpunta ka rito. Hindi mo ka ano yung papa mo dati. Oo, papa ko ano yung dati ko papa. Lasenggo natin, no? Marcelo, mas maganda Marcelo dahil papa ko lasenggo, walang ganyan panalasing. Hindi siya makalabas, kailan lang siya namatay. Ibig sabihin, kung maraming pinapatay si Marcos tong araw, patay kasama ni Arpato dahil gago papa ko eh. Yung kumakalaban lang kay Marcos sa mga NPA, yan ang dapat matakot. Tsaka yung mga ayaw sa patakar ni Marcos. Ito yun. Ang tetex, totoo lang yun ah. Ito okay lang at nandito si sir, no? Na-share niya yung ano. Ano pa nga, ano, para mapanood ko na. Si Kuya Goods po, si Kuya Goods. Kuya Goods, good. Ayan, kaya kami napunta rito, ang ganda. Taga saan pa po kayo sir? Fairview pa ako. Ay, medyo malayo na yun. Malayo. Kaya sa mga taga Fairview, no? Invite nyo na sir sa Marikina. O, magpunta kayo dito, tinayin pa gano'ng kalinis dito. Fairview and Marikina. Marikina, taga Marikina, punta rin kayo, marinis dito. Pero sir, ang Marikina, Ito na, may isda dyan, maliliit. Kulang na lang sir ay paliguan. Okay, konting panahon na lang, siyempre it will take time. Konting-konti na lang yun. Kaya sinasabi ni Atienza, nakakalaso, dito patay sana lahat ng isda dyan. Lahat na ng huli ng mga lamang dagat dyan na binenta rito, patay na sana lahat. Kajaryo. Hindi kasi kapag nakaw, wala ka nagawa ng siyam na taon na ginawa mo rito, wala. Buti pa si Isko, kahit gano'n si Isko, ang Manila siya, napaganda niya. Hospital? Oo, pinaayos, ang dami yung City Hall, ang ganda. Kaya nga. Pinasara niya yung karyedo, puro pagbula sa Barangay Tano hanggang papunta sa kanya, puro corruption. Oh, hindi siya makapagnakaw eh. Kaya gano'n, kaya galit na galit siya kay ano, kay Duterte. Ito sasabi, divert yung ano, sayang pagkain. Hindi, kung alam niyo batas kayo mga senador, alam niyo batas. Hindi pwede i-divert yung pera dito sa Dolomite. Wala pa tayong ano rito, yung pandemic. Nandiyan na yan eh. Bawal yun eh. Sa kustos, alam nyo yan eh. Hindi ba sa'yo i-transfer na yan para bibili ka? Ah, order ka na? Hindi. May batas yan. Dadaan pa sa Congress yan. Naka-appropriate na yung ano rito, yung tag ito, yung pondo. Hindi pwede i-transfer sa pagkain yun. Sir, may tanong lang ako. Regarding federalismo, sangayon ka ba dyan? Oo naman. Kasi ganito yan, pag sa Mindanao, halimbawa ako, ano, leader ako ng Mindanao. Pag ganito ako sa isang bayan, hindi ko bibigyan ng pondo yun. Eh, kanya-kanya ngayon. Eh, kanya-kanya, kaya mangyayari dyan. Matidevelop ang kada, ano, probinsya, kanya-kanyang pera bibigyan sila eh. Hindi ka todong pagka sa national guard, pagdaan dyan, lahat yan, wala, nakurakot na. Tama. Tapos sa ARMM nangyayari. Apo. Pag galit sa isang, ako nyari yung chairman doon, pag galit ako sa isang buwangga, hindi ko bibigyan ng pondo yun. Apo, apo. Pag ayaw mo sa akin. Ayun, yung federalismo, lahat, kanya-kanya yan. Kaya walang makakapagnakaw. Diba? May development. Diba? Kaya yung mga iba dyan, ako, mas maganda ngayon. Natotoo lang. Napakaganda ng doll. Pinapawis na lang yung kilo-kilo mo. Mas gusto ko to. Dati ang ganda lang ako, puro tae. Apo. Tae, basura, lahat. Pok-pok, adik, soldater, kinawang beer house ng kahaba ng ano. Eh, sasabihin ko lang sa'yo, Nancy Binay, wala pa yung tatay mo rito, beach na to. Kung sa history natin, Battle of Manila Bay, beach ito. Wala pa yung mga breakwater na yan. At ito real information. Hindi ito nilagyan ng bits-bits. Ayan, so yun po mga kababayan. At ito, nagdeliparan po yung ating mga air asset, no? Air asset po ng Philippine Air Force. Nagdeliparan po dito sa parting Manila. Dahil nga po ngayon po yung araw ng Manila, no? Mga kababayan. So hindi lang po itong mga helicopter na nakikita natin, maging yung mga jet fighter ng FA-450, no, ng Philippine Air Force, no. Ayan, so ilang beses po siyang dumadaan dito sa may parting Manila Bay, no.
Ayan, so yun po mga kababayan, so ito, talagang tuloy-tuloy nga itong paglipad po ng mga air asset ng ating Philippine Air Force dito sa may bahaging Manila Bay, no? Dahil nga po ngayon ay araw ng Manila. Ayan, so yan po yung mga air asset natin, no? Ayan, proud. Ayan, Black Hawk po yan, yung mga bagong acquire po ng mga ating gobyerno, no? At ang gaganda, no? Ang gaganda po ng ating air asset ngayon na ito, nagagamit po ng ating mga Philippine Air Force, no? Mga miyembro ng Philippine Air Force. Ayan, so ang ganda po mga kababayan, no? Nakaka-proud po na meron tayong ganitong mga air asset ngayon sa panahon ni Pangulong Duterte. Ayan. Ayan, so ayan po yung mga ano, Black Hawk. Yun naman po sa may unahan yung FA-50. At ito naman yung Tucano. Ayan po. Oh. Ayan po yung Tucano naman po mga kababayan. Oh. Ayan. Ayan. So napakaraming nagliliparan po ngayon na mga air asset ng ating Philippine Air Force ngayon dito. Ayan. So yan po yung mga FA-50. Ayan, Tucano pala yan mga kababayan. Oh. Ayan. Yung mga bagong acquire po yun ng Philippine Air Force po mga kababayan. Ayun, ang gaganda oh. Para silang mga tutubi. ang cockpit. Oh. Yeah, so good morning po mga kababayan. So araw po kasi ngayon ng Manila mga kababayan. Kaya ito nag flyby po yung mga eroplano dito ng Philippine Air Force. Ayun. Ayan, so siyempre ito po yung mga kababayan natin na mga namamasyal dito na tuwang-tuwa dito sa Manila Bay, no? Dahil nga po sa napakaganda na po ng ating Manila Bay na siyempre ayan, napakalinis, ha? Tuwang-tuwa itong mga bata dito, diba? Ayan. Yeah, so good morning po sa lahat sa mga kababayan natin. Isang mapagpalang Biyernes ang umagwa sa bawat isa po. Yeah, so yun po mga kababayan at talagang napakarami nating kababayan natin dito. Hindi na sila nang kapag pigil sa kanilang sarili, talagang lumulublob talaga sila dyan sa may parting tubig. So napakarami po tayong kababayan ngayon na pumasyal muli dito ngayong araw dahil so kahapon kasi sarado nga po to itong Dolomite Beach at kada Wibis ng buong araw ng Wibis dito sa Dolomite Beach ay sarado po to for maintenance po, no? Ayan, so grabe talagang tuloy-tuloy pa rin itong pagdagsa po pagbisita ng ating mga kababayan dito mismo sa Dolomite Beach, no? Ayan, so ito po yung update natin at syempre magandang umaga po sa bawat isa. Ayan, magandang umaga po. At ayan na, hanggang sa muli. At sa susunod nating update, ayan, abangan nyo po mga kababayan. Maraming salamat. Good morning po. Magandang umaga.